nagbibiyaya ako mag-isa dito sa Baguio. Dito ako ngayon sa Camp John A. Pero hindi ko talaga hindi ko mapaliwanag kung bakit, kasi biglang tumayo yung mga balahibo ko sa balat ko at sa bato, pati nga hanggang ngayon tumatayo pa rin. So nakaramdam ako ng takot. Alas 12:30 ng ating gabi ngayon. Dilim. Ako lang bumibiyahe mag-isa. Iba talaga yung naramdaman ko, kasi pati yung balahibo ng tainga ko tumatayo. Baka may tao dito sa likuran. Iba talaga na ko ngayon. Tumayo talaga yung balahibo ko. Ngayon ko lang ito naramdaman. Bato. Baka mamaya pati pagtulog ko hindi ako makatulog. ng ating gabi. Takot.
naman ako natatakot. Bakit ganito ang nararamdaman ko ngayon? Ang bayan. Ayan, malapit. Dito na ako. Malapit na ako sa hotel ko. Pasok na ako. Ito. Sa hotel. Ito yung hotel na hotel ko tinutuloyan ko. Ito yung hotel na tinutuloyan ko sa Baguio. Ito yung garahe. Ito yung parking.